Uwi na tayo. Bye bye. Thank you for the accommodation sa lahat ng mga tao rito. Masaya. Last look dito sa mga magandang tanawin. Sa Up Secret Lagoon. Akala mo wala eh, di ba? Activity natin dito from the boat, going inside at the Secret Lagoon. We're going to swim a little bit lamang, okay? So magdala pa rin ng life vest, slippers or aqua shoes, and especially wag na po natin dalain yung mga muscle snorkels natin. Wala naman pong important details out there. Dito, patay pupunta. Sa secret. Secret. So ayan, slowly lang, step lightly or step slowly. For us to avoid extra injuries po, lalo na pag mga nakachinelas po, ha? One thing, slow lang tayo. Slow moving lang, at least medyo ano pa rin, mas safe tayo. Okay? Ayun lang sabihin, secret kasi. Secret Lagoon. So, this is the secret. Dito hindi na masyadong ano. Nagalip na yung nagalip na. Yung tubig. Malalim. Nagbebenta ng ice cream. Nag-snorkeling. May makikita dito. Alamanikap. Mama. Taas. You know. Ano tawag ito? Secret? Secret. Garden o secret? Secret Lagoon. Secret no more. Oh yeah, it's not a secret anymore. Sa mga bagets po, boy, paabot ako life ring, boy. Sa mga pwede bang tumayo? Pwede. Rough lang bro. Secret ano dito eh, pasukan. Pasok kami doon sa kuweba. Hirap na hinap, papasok doon sa loob. Paano papasok? Pasok lang doon pag ganun na. Papasok yung tubig doon. Daloy lang kayo. Paano papasok? Ito na. Meron kaming butas na papasukan. Kaya namin kung kaya namin makapasok. Ayan, si Elaine naman. Ano tawag ito? Parang secret garden o secret pool? Secret lagoon. May tulong ha. Ito, pasok. May tubig. Ayan o. Malabo siya. Ginawa niyo swimming pool ha. Hoy, akit bahay gang! Akit bahay gang! Ito lang sa likod of the tubig na panggatagan na natin. Kasi po yung mga lupa-lupa na o yung mga nabibitord na lupa dyan, dito po bumabagsak. So, bakit siya nagiging ganito? Kasi kapag inapakan natin ito, nabibitord yung pinaka-sound na tubig niya, kaya sa nabibitord niya. So, hindi po ito sinasabing inis. Sila po yung umaakyat on the top of the mountains na yan para kumuha ng mga balitsa sa iyo bird or edible six-legged birds nest. Wow. Mismo. Yung ibon na yon, yung po ang nagpo-produce ng laway to make their nest na kung saan ang edible or bird's nest po dito ang isa sa pinakamahal na product na makikita natin dito sa El Nido. Nagkakahalaga po yan ng 300 to 350,000 pesos per kilogram for the class A o balinsa sayaw. Pero bago ka makaipon ng 1 kilo, siguro mga 1 o 2 taon ka pa makakaipon yan. Kasi nga po, pinipreserve ng mga busyador yung mga cave na yan at kinukuha nila with the natural way. Ano yung natural way, kuya? Gumagamit sila ng ilaw gamit ang dagta ng isang puno. Hindi sila nagdadala ng gasera, nagawa sa gaas, nagawa sa kurudo. Hindi sila nagdadala nun. And pinaka-worst thing, ang bosyador umaakit sila dyan ng walang ligo. Kasi po kapag naligo sila, yung amoy nila na mabango, naiiwan sa mga bato na sinisiksikan nila. At ang ibon kapag naamoy niya yan, aalis yan sa isang lugar. Kapag umalis sila sa isang lugar, doon na po nawawala yung produkto nila. So, kaya hindi sila naliligo. Ilang araw? Actually, nag-stay sila sa cave ng almost 1 week. Mamaya po, pabalik tayo ng bangka or ng town. May papakita ko sa inyo isang station nila na pahingahan nila every night. So mamaya mayroon silang accommodation diyan. Pwede po ito. May accommodation po sila diyan. Okay, let's go. Tayo. Ay nako. Ang galing nila lumangoy. Ang galing yung babata oh. Sabay na. Sabay na sa dagat. Naku, hindi po ani siya dapat makakatanda. Hindi magaling siya eh. Grabe sila, si Paco, 1 hour sila sa kabilang isla. Ayan ah. Si Paco. Salamat sa inyo ha. Ingat kayo.